Mahiwagang Burnay. Mula sa Mahiwagang Burnay. Sa Mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Dayson, lalaki na may pusong babae. 46 years old at isang guro sa isang universidad dito sa amin. Napasulat po ako dahil hindi mawala sa isip ko yung napakinggan ko sa programa ninyo nung isang araw. Yan yung sinasabi ko, Jegs. Baka mamaya may mga nasasabi tayo na hindi mawala sa isip nila. Paano kung yung sinabi natin? Parang hindi nakakatulong. Anyways, yung kwento ng panganay na mahilig sa chicken skin. Hindi mo naman. Alin yun? Oo, napag-usap. Para matagal na yun. Oo, hindi to nung isang araw. Oo, siguro baka nung sinulat niya. Ngayon lang nabasa. Oo, ngayon lang nabasa. Okay, sorry. Pero hindi ko pa rin matandaan. Oo, Basta, yun yung it's nagkaroon not siya ng recent. girlfriend na tuwing kakain sila, binibigay na yung chicken skin sa kanya. Oo. Kasi nung bata siya, yung balat ng manok, lagi niyang pinibigay sa mga kapatid niya. Ayan. Okay. Natandaan. Magkaiba man ang aming sitwasyon, nakikita ko ang sarili ko sa kanyang karanasan. Kung bakit, hayaan ninyong ibahagi ko sa inyo. Ganito po kasi, bunso ako sa 4 na magkakapatid. Karaniwan kapag bunso, siya ang inaalagaan, pinapaboran, at tinutulungan ng mga nakatatanda. Hindi sa pamilya namin. Ako lang kasi ang nakapagtapos ng kolehiyo, kaya ako ang naging breadwinner. Sa paglipas ng panahon, ako ang naging sandala ng pamilya pagdating sa maraming bagay, lalo na sa aspetong pinansyal. Kapag may kaarawan ng aking mga magulang o mga kapatid, ako ang naghahanda. Kapag ako na ang may birthday, ako pa din. Tuwing Pasko at Bagong Taon, ako pa din. Ako ang nag-aabot ng cash gifts sa aking mga kapatid at mga pamangkin. Ako talaga yung tagapagbigay. Hindi naman dahil obligado ko, kung hindi, dahil mahal ko sila. Ganito din ang eksena pagdating sa mga naging karelasyon ko. Ako ang gumagastos sa mga lakad. Ako pa din yung provider. Minsan tuloy napapaisip ako, ano kaya yung pakiramdam ng ipinagluluto? Ano kaya yung feeling ng nagbubukas ng regalo? Pero isang gabi habang nagdarasal, may napagtanto ako. Habang pinasasalamatan ko kasi ang bawat biyayang natanggap ko, narealize ko kung gaano ako ka-blessed. Kahit pakiramdam ko ako ang laging nagbibigay sa mga tao sa paligid ko, hindi ako kailanman naubusan ng biyaya mula sa itaas. Napakarami palang ibinibigay sa akin ng Panginoon. May maayos akong trabaho, may sariling sasakyan, may dormitory akong pinapaupahan na patuloy na nagbibigay ng dagdag na kabuhayan. Higit sa lahat, patuloy akong binibigyan ng Diyos ng karunungan at kakayahan upang magampanan ko ang aking mga tungkulin sa aking mga estudyante at sa aking propesyon. Sa katunayan, may nakaambang promotion na naman sa akin sa darating na buwan. Sa mata ng tao, ako ang laging nagbibigay. Pero sa mata ng Diyos, ako ang pinupuno ng biyaya. Kahit walang taong nagbibigay sa akin sa paraang inaasahan ko, may Diyos na laging nagpupuno ng kaban ko. Kaya sa mga tagapakinig na katulad ko na minsan nakakaramdam na sila na lang lagi ang nagbibigay,
Huwag tayong mapagod sa paggawa ng mabuti. Hindi man ito maibalik ng mga taong nasa paligid natin. Merong Diyos na tahimik na nakakakita ng lahat ng ating mga sakripisyo. Siya ang gumaganti ng kabutihan sa paraang mas bongga at mas makahulugan kesa sa ating inaasahan. Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko and happy weekend sa inyo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Dayson. Dayson! Hi, Dayson. We're happy sa story mo, nakaka-good Correct, vibes. totoo. Nakaka-empower. Tama. Ayan, sa mga taong nakakaramdam ng pagod. Correct, Diba? correct. Tsaka ang ganda nung outlook mo in life, yung POV mo. Yes, Pero normal sabi nga ni Dayson na siya din mismo na realize niya na parang teka, bakit parang ako na lang? Ano kaya yung feeling ng pinagsisilbihan? Yes, Ano kaya yung feeling ng ako naman yung ipagluluto, ganyan. Pero saglit lang, parang sandali niya lang na napagtanto at hindi na umabot dun sa point na teka lang magmadamot kaya ako muna para maramdaman ko naman na ako naman yung binibigyan, 'di ba? Kasi sasabihin ko pa nga sana, doon sa mga first part ng kwento niya, bago siya doon nag-switch na nakita niya yung wisdom. Bigla, correct. Sasabihin ko kasi, inaalaw mo kasi. Diba? Ganyan. Diba? Kasi pinabayaan mo naman din. Diba? Inalaw mo na nakadepende sa'yo. Ikaw din mismo ang gumagawa. Maski sa mga relationships mo na outside Ayan. of the family. Correct. Ikaw din ang tagagasto. So di syempre ginusto mo rin naman talaga. Ayan. Tapos ngayon mapapagod ka. Pero, hindi ganoon ang kwento. Dahil sa gitna ng lahat ng mga, syempre, eventually, alam mo, even the givers, they get tired. Kasi dadating talaga yung panahon na parang, bakit parang ako lang lagi, 'di ba? Bakit parang walang nagshi-share? Pero ang galing lang nung kanyang POV, and this is a reminder talaga dun sa mga breadwinner, sa mga tagabigay, na totoo nga minsan na napapagod po tayo, minsan napapagod po kayo, pero lagi natin tatandaan kung titingnan rin lang talaga natin yung buhay natin, lagi nga namang pinupuno ni Lord yung kaban. 'Di ba? At kasi ikaw yung vessel, ikaw yung instrument, ikaw yung daluyan. Daanan ka ng grasya Kaya pumapasok yung wisdom para sa mga ganitong sitwasyon kasi nga nandun sa eksena si Lord. Correct. Yung Panginoon, kasi malamang kung wala si Lord sa eksena ni Dayson, nakakatakot kung hindi si Lord, sino? sasamahan niya. Siyempre pababayaan ko correct. kayo. Para naman maramdaman ninyo, 'di ba, kung paano naman yung walang umaasikaso, 'di ba? Feeling ko for a while may ganun, pero bumalik siya sa realidad Parang inano siya yung guardian angels niya, si Lord, inayos yung kanyang pag-iisip at ni-remind siya na to whom much is given, much is expected. Tama. With great power comes great responsibility. Ika nga, 'di ba? Malaki yung binigay, so malaki din yung pwede mong ibigay sa iba. Yun. Kaya makikita talaga natin yung wisdom ni Lord ng Panginoon is bigger than us. Correct. Kaya imagine mo, binibigay niya yan doon sa mga taong marunong magbigay. Di ba, pansinin po ninyo sa buhay po ninyo, kaya isipin niyo po ngayon, ikaw na nakatutok sa amin ngayon, sino sa buhay mo, meron kang kaibigang mayaman meron kang kaibigang generous. Tapos may isip mo, bakit parang may bago na naman siyang negosyo o kaya may bago na naman siyang pinagkakaabalahan na pwedeng pagkakitaan ng pera. Correct. Bakit parang puro sa kanya, 'di ba? Pero kasi siya yung generous Kumbaga, ang sinasabi natin, alam ni Lord yung ginagawa niya. Ayan. Kaya hindi binibigay yung sobra-sobra minsan sa ibang tao kasi alam ni Lord na hindi niya ito gagamitin para makatulong. Ngayon, diba? ito, 'di ba, may nakikita naman talaga tayo na grabe yung sabi na to, grabe yung yaman tapos parang ang damot-damot. Hindi galing kay Lord yun. Ay, nako, yun yung sinasabi. Kasi alam mo, habang sinasabi ko yung statement ko kanina, may mga na-imagine ako ng mga, teka, nag-iisip ako ng mga mayayaman, pero may mga mayayaman na hindi rin talaga generous. Di ba, meron? So, ang sagot doon, sabi ni Diego, hindi daw galing kay Lord. Ang grasyang yon. Nakakaloka. Kung ito na naman yung tanong, kung hindi galing kay Lord, kanina yan galing. Kasi 'di ba, yung blessing dapat blessing
hindi siya para Mabigat. lang sa'yo. Oo, correct. So, nasi-share mo siya. Yun na, ito na naman yung money is a magnifier. Oo. So, it will magnify your goodness or pwede niyang i-magnify yung kasamaan o kasakiman. Oo. Yun na nga. So, pag masama, selfish, sakim, Ayan. malamang hindi kay Lord yan, Correct. di ba? Kasi si Lord, siksikliglig at umaapaw, Tama. di ba? Dumadaloy ang grasya, ang Correct. biyaya magaan, Oo. di ba? Yung mga ganong klaseng eksena. But thank you for sharing Dayson, isang pagpapaalala para sa lahat ng mga napapagod na. Yes. Pero dun sa mga napapagod, it's normal. It's normal. Babalik din kami ni Jex dun sa una naming sasabihin sana na kung ayaw din naman natin na masanay masyado yung mga tao sa paligid, wag din natin silang hayaan na masanay. Oo. Kung feeling mo hindi mo naman obligasyon lagi na ibigay sa kanila, kung pwede namang sila din yung gumawa ng paraan. Let's give them, 'di ba? Parang do not just give fish, but Ayan, teach them how to fish. 'Di ba? So, yung ganun din. Wag din naman nating hahayaan kasi minsan, 'di ba totoo naman kapag ka lagi kang binibigyan, hangga't yung nagbibigay hindi nagrereklamo o hindi Oo. tumitigil, tanggap lang din ako ng Correct. tanggap. Oo. 'Di ba? So, Hindi parang- naman wala naman siya sinasabi. So in a way, tayo din yung nagto-tolerate sa ganong klaseng attitude Correct. nila. Tinotolerate natin Oo. Pero tingnan mo, kapag tumigil ka at hindi ka na niya masyadong ma-reach, hindi ka na niya masyadong makontak, hindi ka readily accessible, kasi alam mo namang may hangganan lang, Oo. 'di ba? At least nagkakaroon ng ibang paraan para kumita ng ibang tao, mag-iisip din sila, Oo. 'di ba? Magsisipag din sila in their own way. Oo. Isa lang din paalala na wag din nating hayaan na maging sobrang dependent sa atin yung ibang tao to the point na nga na lang sila, Oo. isusubo na lang sa kanila. Kaya believe tayo sa mga kilala nating mga mayayaman, pero True. pag pinalaki nila yung mga anak nila na hindi dapat, ni porket mayaman tayo, dapat paghirapan mo yung pwede mong makuha. May mga Correct. ganyong klase mga Totoo, parents. madami akong kakilala na ganyan na nagtatrabaho yung mga magulang, nagsisipag sila, hindi para sa mga anak nila. Well, para sa pamilya, of course, para Oo. mapag-aral na mabuti, mapakain na maayos, bigyan ng mga magagandang experiences in life. Pero ibig sabihin, yung mismong iniipon nilang pera ay hindi pera ng anak nila. Oo. Yun yung kanila. Tama ka, Oo. may mga ibang ganun Kasi bibigay ko sa anak ko lahat ng mga pwede niyang gamitin. Oo. Magandang edukasyon, Ayan. magandang I-equip experience. niya, oo. I-equip ko siya para pagdating ng panahon, 'di ba, na dapat maging independent na siya, kaya na niya. Oo. Kasi yun din yung I think hindi na iba-iba naman po tayo ng parenting, pero masasabi ko na yun din yung isa sa mga magandang sukatan na alam mong napalaki mo na maayos yung anak mo. Yes. Yung tipong pag wala ka na, Oo. 'di ba? They can fly. They Correct. can spread their wings and become a butterfly. Oo, Fly high like a butterfly. Ayan, paru-paro G. Yes, let's go. Paru G. Paru G. Fly high, butterfly. Ganon na. Di ba okay, na-equip ko siya, naturuan ko siya. Maaaring financial yung pag-equip ko sa kanya, maaaring emotional, maaaring mental, di ba? Pero na-equip ko siya na anytime na mawala ako sa world net Correct. na to, kasi dapat naman talaga ang tamang trajectory, ang tamang mindset is that nauuna talaga ang Correct, magulang. magulang. Oo, pinakamasakit pag yung anak ang nauna, pero una dapat lagi ang magulang. Yun yung normal na path. Tama. 'Di ba na pag umalis na tayo, naalis na tayo sa world, kaya na nila. Kaya na nila. O, di ba? Hindi na sila mahihirapan. Correct. Kasi na-equip natin sila. Correct. Ang daming pwedeng paghugutan ng kwento nitong si Dayson. Pero we are happy na ang ganda ng mindset mo. Oo. Nakita mo yung wisdom Oo. kung bakit ikaw yung bunso na nakapagtapos ng pag-aaral. Tama. Di ba? Totoo naman. Ito po ang tambalang kumikinang. Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ayun. O diba? Sabi nila, araguy, halaka, galing sa masama. O yung mga madadamot. Oo, yung mga, hindi tsaka madami tayong alam, diba? Oo. Mga nakapwesto. Saan? Nakapwesto Saan sa yung mga... maleta?
Basta yun na yun, exit na nga tayo kasi we love our lives. Tama. Kahit gusto namin magreklamo sa 130 pesos na daw ang diesel next week. Ay, naku po. Ay! Huwag na. O siya. God will provide. Alright. O have a great long weekend mga kabisyo. Kami Ayan. din ay magre-relax na lang din muna. Ha? Ayan. Bye-bye! Bye. Happy weekend! Metro's #1 Love Radio. Basic!